What's up mga Packers? Welcome to my vlog. It's me, your boy again, Mr. Packboy. Before tayo mag-start mag-vlog ngayon, mag-thank you muna ako sa lahat ng subscribe, nag-follow, nag-share, nag-comment, nag-like sa YouTube channel ko. Sa hindi pa subscribe brother, please do subscribe me on YouTube. Just search on the YouTube search bar, Mr. Packboy channel. And please do also follow my Facebook page, Packboy channel also. Shout out pala sa mga international friends ko from Singapore, si Apsa. Hello Alda, nandito na ako. Woo! Isang LV naman na bag dyan, no? Si Christian, ano yan, si Bonga sa Dubai. Chan, so easy lang naman si Sacai Domo. Hi Domo, I love you, we miss you. So ito kami ngayon guys sa Secrect Fresh, pag-may-ari ni Mr. Big Boy Cheng, aka Mr. Sancho Papa. Check natin mga latest pairs niya ngayon dito guys, at saka check din natin ang release ngayon ng Gold Bag. Shoe bag siya. Ayoko ko lang i-explain, gusto ko na makita nyo. So I don't wanna waste your time. Tara, let's go! Bag, nakasya, apat na sapatos. Sa mga travelers yan. Ito na yung bag guys. Ito yung Secret Fresh collab eh. Ito yung load niya guys. Apat na compartment. Pwede nyo lagyan sneakers dalawa. Pwede din mga polo ata dito, long sleeve. Kasi yung corporate shoes pwede din dito, passport, tickets pwede din dito. So may tatlong zipper sa dito. Kasi dito mga ball pen, mga cards pwede din dyan. Dito yung pwede passport, ticket pwede din. So pwede siya travel, pwede siya hand by hand, pwede siya shoulder. Sa likod, ay likod ko. Side niya. Compartment dito. Maluwag din siya guys. Kasya din ng power bank dito. One. Side pocket pa dito. Isa pa. Dito din. Yun. Ganda. Sa ay shoe bag, meron din pala silang travel bag. Ito yung calling card nila. Check them on Facebook or Instagram, I think. So, meron din sila. Contact person. So sold out na yung black orange guys. Ang bilis. Ang daming tao dito kanina. Ito pala. Pwede din pala sapatos. At saka bola. Power bank. Chargers. So kasya guys. Sulit to siya. For only 4,000 pesos. 4,500. At tama ate, 4,500. 4,700. Ay, 4,900. Yun yung packing. Wow. Chuba.
Fresh collab kay World Balance. So ito yung blue at saka ito yung red. So ano mas maganda guys? The blue or the red? Pero I preferly pick this. Ganda talaga nito. Itong strap siya sa loob. Ito nga. Let's check natin sa loob. Oh, ito na yan. Secret Fresh collab kay World Balance. Ganda diba? Ice sperm. Kulit. Taba ng utak ng Sancho Papa. So it cost only for 2,299. Limited edition siya. So come and visit Secret Fresh here in Green Hills. So come please here. Tayo sa mga in pairs.
Very rare, one of 100 pairs. For the Consortium friends and family, nandito guys. Just sitting within Secrect Fresh. May pera dyan at saka size 10. Punta kayo dito kung it's very rare. Like, isang packboy na po. Very rare. Joke, stolen na ako. Nito. Ganda. Orange lang yun siya guys. Pero sa mo yan. Step
Hi guys, thank you for watching the video till the end. I know na gusto nyong interviewin ko si Mr. Big Boy Cheng, but unfortunately hindi ko nagawa kasi he's busy, kasi nandun tayo sa store niya, so he's doing his business. Humingi ako pasensya na hindi ko talaga siya na-interview kasi nandun nga yung mga buyer and seller, so fully loaded yung schedule niya. Then na-meet ko din naman si Mr. Anti-Shoe Expert, napaka-humble din tulad ni Sir Big Boy Cheng. So starstruck talaga ako guys. It's my first time to see them both. Grabe yung dalawang idol in just one day, unexpected pa. So thank you guys for watching this. Until next time, see you in the next vlog. God bless.